Hello mga Yanyans, good morning. DCB TV. Please subscribe sa YouTube channel. Focus yung pag sa video natin ito. Ang pala niyan sa wala na yung sniper dito na nakuha na pala yung request niya. May request kasi sabihin sa ano man yan si si Arjun Kiling. Si Arjun Kiling may request siya kung magkano yung monthly ng ano yan sa pag-down ng 60,000. Kasi mga yan, walang ano dito ngayon sa Wentech, walang 60,000 na down payment kundi 47,000 something ka. Yung ano na ito yung sa dito, walang down payment na 60,000. Eh may yan, ang 3 years niya is 3,381 yung 3 years niya, saka yung 2 years niya is 4,872. Tapos yung 1 year niya is 8,150. Tapos may yan yung unang taon niya is 500 sa rebates. Tapos yung 2 years succeeding hanggang sa mga isatuhan is 200. May yan yung computation. Sana nasagot yung tanong mo niya na Arjun Kiling mo. Kasi wala yung ano yan, wala dito yung sniper na kabisto dati. Ngayon may inmax na at saka yung circuit board na. So yun lang mga Yanyans, no, sa araw na ito, no? Sa last call na ba yan, keep safe, sana sa bulig ng kalagayan dito sa Wentech ng Gayan. So Yanyans, parang sabi yung tanong mo, Arjun Kiling. Okay? And bye bye.